Hello guys, welcome back sa aking channel. It's me again, Ivy Vlog. So guys, ngayon ay pag-usapan natin ang coronavirus. So by the way guys, ako nga pala ay naka-base sa Jeddah, Saudi Arabia. Kaya napaisip akong nagba-vlog ngayon guys ay patungkol ito sa napag-usapan namin ng amo ko. Importante talaga to kasi nga about ito sa coronavirus. So hindi ako magba-vlog guys kung hindi ko talaga to siya napatunayan. Pero ngayon ay napatunayan ko na talaga at saka ito din yung malaking question sa utak ko kung mayroon na ba talaga dito sa Saudi Arabia. Kasi nga dito sa Saudi Arabia ay dubli ingat tayo, 'di ba? Kasi yung mga amo natin, hindi natin alam kung saan magpapunta-punta, hindi natin alam, 'di ba? So mag-iingat tayo guys kasi nakakatakot ang virus na 'yan, ang sakit na 'yan. So ngayon guys ay magdumiretso na tayo sa pinag-uusapan namin ng amo ko. So ang topic namin kanina is about coronavirus. So ang sabi niya sa akin ay mayroon nang nakapasok dito sa bansang Saudi na isang patient ng coronavirus. Kaya yun, ang naitanong ko sa kanya, bakit alam mo at saka bakit nakapasok yung coronavirus? So sabi niya sa akin, alam ko kasi nga yung tiyahin ko ay nagtatrabaho sa Ministry of Health. Tapos kinuwento niya sa amin yung nangyayari. So ang nangyayari pala guys, yung sinasabi niya sa akin ay yung tao na yun ay bumiyahin ng Iran at saka pumuntang Bahrain at bumalik dito sa Saudi. Kaya doon pa lang sa airport ay nakitaan na siya ng kanyang sintomas ng coronavirus. Kaya ayun, siya ay laboratory siya agad doon. Ine-examine siya doon lahat. Kaya ginawa nila para ma-probe nila kung may coronavirus. Kaya ayun, confirm positive at saka mayroon siyang coronavirus. Kaya ina-isolate agad siya. So ayun na nga guys, sabi ng amo ko, huwag daw tayong magpanik, huwag daw tayong mag-alala kasi nga daw ginagamot naman at saka naka-isolate na. So kasi daw kung magpapanik daw tayo, yun ang sabi niya sa akin, kung magpapanik daw tayo ay baka mapapasama lang tayo, ba? Diba? Baka mai-stress lang tayo sa kakaisip ng virus na yan eh. May isa naman pero ginagamot naman siya. So mayroon akong na-research guys para mapatunayan natin na totoo talaga yung sinasabi ng amo ko. So mayroon akong na-research na about nung isang positive na tao na naka-isolated ngayon. So ito ngayon guys, babasahin natin. The Ministry of Health MOH announced Monday the first case of coronavirus infection COVID-19. In a citizen who returned from Iran via the Kingdom of Bahrain. He has not disclosed his condition at the Saudi port of entry. In line with the precautionary measures, MOH immediately dispatched its infection control team to perform medical and laboratory examination, which confirmed the citizen's infection with the virus. MOH reassured everyone that the case is currently isolated in a hospital and receiving the necessary health services according to the adapt medical procedure. Also, all persons who were in close contact with him have been identified and samples were taken from them for examination by the Saudi Center of Disease Control and Prevention. And result will be announced as soon as possible. So yun na nga guys, totoo yung lahat yung sinasabi ng amo ko. Na yun palang tao na yun ay galing sa, mag-summarize lang tayo ha guys, kunti lang. Galing sa Bahrain, galing sa Iran, bumiyahing Bahrain, at saka pauwing Saudi. Kaya doon niya nakuha yung coronavirus. Pero huwag na tayong mag-alala, sabi niya, huwag tayong magpanik kasi yung pagpanik na din ay yun pa makakasama sa atin. So mag-pray na lang tayo guys, mag-pray na lang tayo kay Allah na sana ay malunasan na at mayroon ng mabisang gamot na magpapalunas sa lahat ng may coronavirus. So prayer na lang talaga guys, prayer na lang talaga. Ayun na nga guys, doon naman tayo sa travel ban. Yung travel ban guys ay sabi ng amo ko, naniniwala ako sa kanya kasi Ministry of Interior din sila nagtatrabaho. So naniniwala din ako sa kanila na
Eh, mayroon nga talagang travel ban. So, yung travel ban na sinasabi nila, guys, in short lang natin to, wala tayong copy, guys. Wala tayong kahit anong copy. Hindi din ako nag-research, guys. Basta, naniniwala na lang ako sa kanila kasi nga dito sa Saudi Arabia ay napakahigpit talaga. So, yung travel ban na sinasabi nila ay wala talagang makakapasok dito. Kahit ngayon ay mag-Ramadan na, mayroon talagang mag-hajj dito sa Saudi, dyan sa Mecca, pero hindi talaga pinapapasok kahit Muslim ka man. Hindi talaga sila pinapapasok dito sa Saudi Arabia. So ngayon guys ay totoo yun yung travel ban. Mayroon ding pumunta na mga Pilipino dito na nakalanding talaga sila dyan, pero hindi talaga sila pinapapasok pagkat man ay pinapapauwi sila sa Pilipinas. So kayong nasa mga sa Pilipinas diyan ay wag na wag kayong magbabyahe patungo dito sa Saudi Arabia kasi hindi nga talaga kayo makakapasok kahit cleared pa kayo diyan sa Pilipinas. Sasabihin pa nilang cleared kayo ay hindi talaga dito papapasukin sa Saudi Arabia. 'Yon ang nakuha kong balita sa amo ko. Kaya ngayon, huwag na lang pupunta kasi double hassle lang eh, di ba? So, ipalipas muna natin to na sana dumating yung time, dumating yung araw na talagang malunasan na ang sakit na ito. Sa ala na mawala na itong coronavirus na ito na talagang lumalaganap siya talaga, parang buong mundo na yung pinapasapasahan ng coronavirus. Sana malunasan na, sana may gamot na talagang mabisa na para mawala na sa atin yung virus, guys. So yun lang ang maibahagi ko sa inyo, guys. Ayun na nga, guys, naibahagi ko na sa inyo. So thank you, guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa ibang vlog ko, guys, about coronavirus. So like na rin at saka comments kung nagustuhan niyo yung video ko at kung na-aware kayo sa mga binabalita ko sa inyo. So thank you, guys. Thank you. Thank you for watching. Bye.